Yo, what's up guys? Mga Uragon. Maghahanap ako ngayon ng fern o pako dito sa Bicol. Pako, masarap 'yon. Pwedeng gataan, pwedeng pangsalad. Ayan oh, dami. Ayan. Kasama ko dito. Kasama si Makmak. Ayan oh. Tourist guide. Yan ang tourist guide ko sa pakuhan. Ay. Ito yung pako oh. Ayan oh, diba? Oh. Ito oh. Oh. Mak, videoan mo Mak. Oh. Yan guys, kuha tayong pako ha. Mag-harvest ng pako. Panggulay. Pwedeng pangsalad. Pako salad, gulay. Ano yun? May ahas yata. Naman po yan. Bakit kina? Daga siguro, daga. Asan yun? Nakita ko. Ano ba yun? Nakita ko na wala. Yan o. Ah. Ito pa. Oh. Pako. Uragon. Nakain ba kayo nito? Pako. Ako nakain ito eh. Sarap to gataan. Pwedeng pang salad. Pako salad. Marami tamak. Ganda. Talbos na talbos pa. Dan talbos. Kakatuwa man magitas ah. Marami. Dami na din oh. Dami na natin. Marami pa. Marami. Dito oh. Dami pala dito pa ko. Sa Manila wala to. Kasi dito lang to. Uragon. Hindi ka marunong maghanap ng pako. Marami kong kain. Hindi nakakain yung iba. Ito lang nakakain. Ayan. Oh, di ba? Ayos. Hindi marami ito pansahog. Ito magandang sahog dito. Ano masarap pang sahog, Mac? Napa? Pansahog ba? Mas ka nung pangsab po. Di ba bangot? Po. Huwag natin guys ng tinapa. Papabili ako ng tinapa. Saka maggagawa ko ng salad. Pako salad. Na. Ganda. Thank you. May na kulay. Kulay lang sa gubat. Tapat na.
Ay, ma, sa may malapit sa'yo ito. Talbos. Ha, hindi na nahanap mo ngayon ang pako. Marami yan. Ang dami. Sarap mag-harvest ng pako. Taba oh. Mataba. Natalbos pa oh. Oh. Sarap nito. Ito guys yung katulad ng pako pero hindi siya nakakain oh. Yan, oh. Saka mayroon pang isang klase niyan. Mukhang pako din pero hindi yan nakakain. Ito lang talaga. Kailangan marunong kang kumilatis ng pako. Ayan. Ito oh, kahawig din siya ng pako. Oh. Pero hindi yan pako, hindi yan pwedeng kainin. Ito yung legit na pako. Legit. Ang dami na. Yan, pwede pa ito. Guys, oh, makarami na oh. Oh. Ang tataba. Matataba ang pako. Uy, laglag na. Laglag guys. Ang ating hinabis na pako. Subot natin. Sayang yan. Natutuwa ito mag-harvest. Ang dami kasi. Dito pa guys oh. Talbos yan. Talbos ng pako. Ito pa oh. Ito pa. Ang pako, wow. Yan ang pako. Ayun oh. Kahawig talaga ng pako eh. Oh. Pero hindi yan pako guys. Hindi yan ginugulay. Kahawig lang siya. Kaya dapat ano ka marunong kumilatis sa pako. Ito tayo. Ayan oh. Yan. Oh. Tayo lumak at tayo'y taba, taba. Taba. Haba na ng video natin, Maka. Ilang minuto na yan? 20. 20 minutes na? Opo. Maka 20 minutes na kaming video ni Makmaka. Malulubat na naman yung ating cellphone. Kahapon pa yan din na charge. Shout out kay hipag ko kay Pau. Linaw, ang daming pako oh. Maraming pako dito sa Bicol. Oh. Tawa to, harvesting. Harvesting pako. Nag-harvest kami ng pako. Hipag ang video ko. Tutok sa masukal. Tama na siguro ito, Mas. Kaya tayo doon. Tayo mag-uutay na pabalik. Pag may nadaanan, kukunin natin. No. Dami na guys, oh. Pako. Kuha na mo ako pang thumbnail, Mac. Marunong ka? Tika. Habang naka-video tapos kukuha ka ng picture. Kaya dito. Ah, sige. 3, 2, 1. Sad pa tayo. Ah, sige. Ayos na? Ano na ta? Ah, paakyat tayo doon. Pabalik na tayo. Marami na. Ang dami. Ang dami pa ko. Nakakatuwa. Na-miss ko itong magganto eh. Harvest. Manguha ng pako. Gugulayin. Binibenta to sa palengke guys. Na Uragon. Kasi gulay to eh. Sa amin dito sa probinsya sa Bicol. Kahit naman sa ibang lugar sa Bicol, ginugulay to. Hindi lang dito sa parte ng Ginubatan. Malawak ang Bicol. Alam tong gulay na to. Ito pa dito. Ito pa dito. Wala man dito. Maaga pa. Ako pa nang papay.
tao, tatapunin siya. Huwag lang mayabatan, huwag masaktan. Huwag masaktan. Ano, nuklaw, siyempre magagatan na. Kapag nakaramdam siya na magalaw, may tao na natakbo din naman ang ahas. Pag nalapatan mo yun, tuklaw. Marami ka ngayon makmak ah. Ang dami. Pagtalbos ng pako. Medyo magaling. Si makmak, ang daming sinuro kasi ano. Pakuan. Marami pala dito. Ayan. Diba? Sarap. Dito pa. Tapos, ganda. Tara, pasok kami. Yun guys, tama na to, marami na oh. Ang dami na, ang nakuha namin pa. Ang gulay. Ang gulay sa pundok. Marami pa rin nadadaanan. Madaanan natin, kunin natin. Ayan, dito na naman tayo eh. Oh. Yan, naman, dito tayo. Dito, pauwi na. Okay. At naghihintay na yung mga ating bisita doon. Tara. Bundok. Ang tapos sa bundok. Ang bao. Dagang boys. Ang dami. Sakit na doon, dami. Balik. Right. I-post mo muna, Mac. Post mo. Ito guys, oh, kamukha pa ng pako, oh. Pero hindi siya pako. Dito nakakain, ayan ang talbos niya, oh. Magkaiba. Yan, oh, iba yan. Alulukdo yata tawag nito. Post mo, Mac. Nakababa na. Nakarami daw na, Mac. Dami namin nakuha. Ang dami. Oh, Niloy. Salita. Oh, si Bimbing. May binili kong dadalhin mo. Ano yon? Naku po! Pwede ko yan madala. Ay siya, patay mo. Oh, diba? So ayun mga uragon, ito na nakuha kong pako. Ang dami oh. Yun. Sarap ito. Salad saka gataan. No? So yun lang. Yan, salamat kay Makmak, ang aking videographer.